kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyak mapasamak itong bigan. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Okay, dayon Rogan kapsat nga ibasa iti pakasalitaan ni Irene nga napoluan, Bagyo. Sagudayin nga rin ti surat. Kunana to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tao met laengen ti magluganak nga tricycle inagkuma tricycle nga mapan iti terminal ti jeep nga gawid iti ilimi nga more nga tano do tricycle kada dapay nga ta jeep nga mangururay kadagiti pasahero idinto tani nakabigpig sa titudo signal number 3 manong nemi. No amok la ko makasto iti papasamak sa anak la ko man simsimrak iti department store nga pagpapayak as lady. Nakabimpitas mo pala kami iti bigbigat mano iti katumal aldawon agangin nagtudo nakabigpigsan. Saan na kami garot nga dagos ng pinagawid. Inatagad medyo mas lepa ko dagaputan eh. Adaman manong nemi paglugla pag-urayak ngo nagtiweting said nga maparsyakan nak. Adaman payong ko manong nemi nga kakaasyak lang nga mga gawin iti panakaitayab dito payong. No adaman naging tricycle nga lumabas manong nemi adamat kargada. Ore na adaman masungada nga tricycle para. Oo na yun, mala mga asit kas kanya ka babae, kasto nga madamat bagyo. No kumakaminta saan kang nga nagsinak ni Albert Manong posible nga ita ko maagundaway kita nakasakaya ko ni Tikot Sena nakasta itiraramiden na iti agnubyo kang palayan kini Albert Manong umay naksukunen nga alain dito pagtrabaho sa kam to mapanag dinner kalpasan na kam to ag check-in ag short time kam to agpapas kam to tiragsak kalpasan na itulod na to di balay ngayon kasanong nga check isina manong malaksid kanyak at api sa bali nga babae ti biyag na at the MWF na apo at para Monday na Tuesday Wednesday Thursday siyak lang ti para Friday. Di ka pala nga insina. Pag nanok ti lalaki manong nga saan nga mapmap na kiti may mesa nga babae. Nyat amok baka makalak sakit ken kuwana. Di mat nga rin ag kondom. Imbag manong naimit ag tumtumarak iti. At daitan innam nga bulan sipod awan nubyok manong. Kaya po, adumot kid di ati kita kararim kanyak, yung kaslamang buteng akon, ang mga numasaktanak tumanin. Hindi manong nimit at naman masugada ko ng tricycle, para! Dadarat sumit lang tamanong, tadamat gayam kargana. At naman masungat, para! Nagdarat sumit manin manong, naging ka na nga nagminor, nagsubli. Sinublihan anak. Ay, thank you, Lord. Sinublianan nak manong naming balik na ti tricycle katadaan iti asideg ti ruangan ti sidecar. Ada nang ilukat manong naming ti tulod na ti sidecar. Ada rimor nga lalaki. Hading, oregat agmamesak. Apay, marikatan ka sumabol ti sumada. Umanong itayik pala nga para. At awan sumarting, at amin pasahero na. Oregat may mesak man. Laumunod kan. Laglukan kan. Manong name akit kita ko ma. Jesus, agkalugan kami kada tijak amu lalaki. Niya, nasingpat nga tamat, nagwapo mo na. At dapay nakim na nga may nagkapisinubyan. Siguro kit imbaga na kaniti driver nga subyanan dak.
So nga, sige, haglugan na karutin. Naglugan na akong manong name, kat siyempre, nagpasel-selak tapno sa nga marigata ni Suna nagaglugan. Iti makahulugan manong name, siyempre, nagdennes ti takyag mi. Kadgapot na nakadennes. Impangato na, titakyag na, kat medyo insalabay na ko, kanyak kukunak kumangim sa nawet nga indiso. No di kita itilikodak tinang iparabawan na manong name titakyag na. Tapno sang kang mga tanga mailitan Numanang kita mano, guwapo. Amin silaw, ti unig ti sidecar, so ka nalawag ka makita. Kalyaw, tinalyaw nakmet. Naganwa ding, Irene, papanam, damianan, ay, ijayak met. Inutoy, di tabarit, ijayak bakara, sadaglaan mo tabarit, ay kasta. Okay. Pag-uubaram ka di, sales lady at the department store. Sika, sir. Marlon, tinagang ko. Anak uwagan di, sir. Sir, ko nakatan pang, lang iti, kaslam, inikat mo lang ni coat mo. Mga obisina ka, sir? Uwin, dalugan ko nga, niranabat din ka na sa nga gandar. Kadi, ano pa yung agbagbagyo sa nga gandar dirugang ko. Nadanuman, nabulukan. Iso ka nag-tricycle naglata na. Inibaga mo manong name ita. Nagsarding di tricycle. Pare, abay, sir. Ano na kabailan pa nga magneti tricycle dito kalsada? Adalaman ti tanong. Ano? Kasano ka rin? Ibalik kayo no, sir. Anong ibalik? Ano ka nutan? Sir, garo kayo isakpat ko ti tricycle kat ni. Mga hantun nga gandar. Isakpat ko dita. Isarak ko dita. Ano kami nga pastig dada? Hotel, sir. Hotel. Sir, isakpat ko. Nangato na ito yung kampasit ti hotel. Narigatan marinubnub na tilogan ko. Isakpat na ngagpay sumanon na imikit awanin danum. Yung sardeng na tricycle. Dim saag ni Marlon. Kasano nga rin? Sir, pati siya, na-istan ng dead akon. Apo, nakapigpigsa na ito layos. Nakapigsa kami ni Todo. Okay, hanga bale, sir. Hotel matayan nyo. Loko ka. Kahit mo sawan, itikin ko na ito, kamamok lang ang pasahero. Jakbat ka rin mabaling igasang-gasat nga ang mga adadangan dakas di mapasama kada kami sat itaros ko isuna di papanan na manong name inlo kais niya Marlon titulda Irene awanin sa bali pagpilyanta naadalaman ti danom saan nga makapagnan ti highway iti kalsada. Pag na isak pa dito tricycle na dito. Ano nga rin? Dumsa ka. Ang mabaling para sa ipilit na ko ang mga takdakas lahat mapasama. Ang mabaling. Adatamat ito iti hotel. I-hotel na kunak tinakam kumano. No kayat mo, mga alat at sagay sa takwarto, dalagin bakante. Noong kortam, nga nakasagan nita, siya akong tigbayad. Ela, doon sa ken. Doon sa nga nala. Napasan sa apiterwate mo. Manong nemi dim sakak. Nagpukaw pa iti kuriyan din, sir. Diyos ko, ala po. Gura kata, usarik ti cellphone ko, tapos pagsilaw ko. Mabiglang na mga alak ti kwarta ti wallet ko. O dito ayaw mong pang-suplik, sir. Kukam na natin. Ngun, sir, barbarang agas no madamdama, no di aga-ada-adaa. Manong naimig. Umikan. No to'y. Iti counter. Mga alat ti kwarto. No kayat mo. Sa gaysata. Siya tagbayad.
iti counter manong name ko na ti adda iti counter. Sir, apag bagisunay, adda pa may isang bakante kwarto. Ha? Duot masapul mi. Saan ka mong baling ko kwartuan? Ha? Sorry sir. May sa talagaan. Awanin sa bali bakante. Ayrin, nga bali. Siya tagid dati katre. Siya tagid dati papag. Awan ti additional bed? Ada sir. Ada mo lang ko additional fee na. Sige. Salatan. Huwag ka... kaidata natin ti katre. Basta lang kilakit mga nano. O sige. Nanda ka rin. Ay. Awalat extra nga ako ta. Mabaling... ada sir. Dito yung... mahalakalat at tuwalyan. Ora kita na magadig di tuwalya. Sala nga may isang tuwalya dito mi. Magtid kami ti ora 2-3. Nga mabalin yung... damat ulit sir. Sige. Awang gayam. Hotel lang dito, on restaurant na. Mabalin niyo taguro dito, sir. Tailutuan na kayo. Ada arak. Ada, sir. Brandy. Yan, sir. Dati light o double light? Day light lang. Ken, ilutuan na kami matipulutan. Dati, crispy nga bagis. Ada, sir. Sige. O, may mo to, isa dek sa kwarto mo, One sir. Umahin, sir. Diyos ko. At dapahin arak, manong. Sa bagay, gwapo isuna. Inaman nga bulan nga sa anak na karaman, manong. Siyempre, may iliwak mo ta. Kita ang kadlayan niya. Thank you ta nagbagyo. Thank you ta nagkalugang kami kini Marlon. Thank you ta. Dito'y kami hotel nga na isadsad. Oh my God. Abi kasa't pa nagkiram kanya. Juan, mambutbuteng ka? Saan ang mga ano, te pagsasaw, no saan mo kayat, awan maramidak. No jakpit kayat, awan maramin mo. Nga mga mantong da asawa mo, oh my God din. Di namin sinumbatan manong namidya ko nak ang mga no at asawa mo. Kinore at asawa na nalalaing pa ya. Well experience. Mailiwak nga talaga. Kaya't kun manong namitik arab-asam na ito ka lalaki. Nang ronagat ni, naglamiis. Idi sumrek kami ti kwarto manong nami. Idi yon na ti aircon. Hamon pakit aircon na nen. Nalamis lang ang rutin. Kadi, okay lang ka? Okay. Dahil ti arak ni. Yung sarunoda ng dagos. Sir, dito pala yung peanut ti mabalin nyo pulutanin. Kabayatan nga. Malutluto di order yun. Sige. Manong naminikkat na ti sapatos na. Inikat na pa yung ti pantalon na. Kat naka-boxer. Nagmacho. Nagdakil. Nagbusog yung sangwanan naman. Tumangtang kilakit daytan. Agkurso na dalakit kanya. Ito na pintasak mo manong. Inikat ko matentikot ko manong. Nagparang tipuon ti barukong ko. Nakapantalonak met manong. Yung presla na basa. Inikat ko met manong ti pantalong ko. Tinalyaw na. Adamat short mo? Juan. Pantiada. Nabasa kami di pantulong ko. Nga balik. Umikantag papudot ta. Ha? Itawagan ka? Kahit mo di brandy? And ako maayos na. Madinon da ayos na ti brandy. Masapul nga awan lalaok na. Tapno, mananam mo ti susto. Sige, cheers. Naroon ka magayang maminom. Ada experience mo? Experience ka niya about sex. Ano ba nakita? Panagkunak.
Game na game ka. Takait mo masawa ni payo ko di bagikin ka. Nukidawat, paragsakin ka. Agragsakta ka to ha. Tumawag manin. Inumak man dating yung bagang. Nakaadok titim mahog mano. Uri na ko namin tuwang intos. Baran di bagik. Bayatin? Well, may bagap ti sex. Hindi na kami kini Albert. Every Friday, nag-check-in kami. Overnight, 3 hours lang. Ngiminsina, kabutam, sa amin lang siya. Basta, may liliw ang araw kita. May liwak. Mabaling ka din ang goyo sa akon. Sige. Inikat kun manong name, taking nga to. Sa ko inikan manong name, di lakti bracket ne. Ababa. You're so beautiful, Irene. Makapamauyong ka. Kinuna naman nun naimigit inarakop na kung nagraipan ti barokong ken barokong sa nariknak tinakabarbara nga bibig na nga nangamal ka na ginibibig ko. Nalalaingin ni Albert Manong. May mayat ni Albert. Marlon. Nakapapawot ti panaglanang di kiti bibig mi kamayatan nga paprusan na nga mas masahiyan di kiti tuwa man sanas kumanong. Sana medyo pisipis-iten tiya natangkad nga pasit na kit nagmayat. Marlon. Sinakroy na kun nga impaedda iti kama manunemi ni kat nanti pantik kat ne tilukot tuyed mangan met ngagpulutan na. Marlon. Naglaing ka? Amom sa nga mailiwak laon ay. Nagmayat Marlon. Nagbahal na sa ngaw mo. Nagmayat di pa nagsapsap. Nagmayat. Marlon. Napanakit insarikin di dila na sana pinagkuti-kuti nakatidug ka nga nakarasang didug na Marlon. Marlon nagmayat. Paano kung Marlon naglaing ka? Huray ko lang yung pangatong yung pasurot ti patong kung anong name. Huray ko lang yung mamagtirupa na. Katsimbrik sapain pati agong natatatirad ti agong naman. Hoen manong name na isang sangayan de di nga rabi nga kaadda ti bagyo. Hoen, gapo ti kaawan ti lugan ko. Sinublian nak manong name di tricycle nga nagluganan ni Marlon. Nagkalugan kami kat gaputa adalaman ti danom iti dalan sa amatan nga mabaling nga idalyasat ti tricycle manong. Abag isumad nga dakam ti batog ti hotel. Kaya dakam itan ito'y manong opo. Marlon! Yung pangato naman ng neme, nagbibig na kat na idagas karikiman sanas ko. Adad naman manong neme magustuwak ti parang kinikinit na alagit ito aman sanas di barukong ko kat nagmayat. Iti damo manong neme inayadan na iti kwan kat ne. Marlon! Marlon! Nasadyak pala yung padyan manong nemi.
Ngay iti day tangarabi kalpasan tinem nga bulan, aba nagsinamin kini Albert, dimteng ni Marlon kabayatan tipig sa ti Bagyo. Ket pagbagyon na kon mano, kasta o na yan ti pamsaakan na kaniak, kada ginibibig ko ti barukong ko iti baba, aging gangang Vietnam ti dakkel nga armas na, ha? Marlon, namuna tin sagad na manong, Marlon, nakdakkel Marlon, nagmayat, ket kasta onayen ti panagbuwabo na manong nemi panagbakabalyo. Kapata mapangatamat ten tirik na naman nung nemi pinaspaspasan na ngim kinayat kitak tamapanag bet manin. Marlon, iti lokayak ti panangkip ko keng kuana. Rinogyan naman manong name iti nagkabalyo. Pumaspaspas. Irene, malapit na. Irene, Marlon. Isabat ko, Marlon. Isabat ko. Gusto ko na iti panagkinayat kat mi manong name. Salamat. For what? Nglayang ka? Abay nalalingak yung si dati boyfriend mo? Amang? Nagmayat? Agawanak. Uwari pang migpig sa di Bagyo. Hangat ang malayos dito'y. Nang ato tayan tayo. Dakilo na yan nga layos. Dumadanon na pa dito'y. Imiti kalsada, sigurado nga talagang awanin taglalyasat nga lugan. Kas mangig mo, awam lugan nga mangig mo, di ba? Kas ano ko mga mangig mo nga lugan nga nagpigsat manisbos ti angin. Alam na yan. Gura ka. Ito pa lang nga tagdugtugtug. Dati order ta nga pulutan. Mabigla nga rat. Manong nemi inuksot na ko na. Katuri na si putak na gadot nagparsyak. Naurnungan kami nagpadpada. Agmayat manong. Inaalam na ti tuwalya. Ilinoktan na ti daw. Boss, nabayagag dito itayin, boss. Dito ti order yun nga pulutan. Naglaing kayo, boss. Apay, nakaring-ring ko na kaduam. Simabayak, boss. Ano? Simabay ka nga. Among latamot na ng boss. No, apay nga kasano nga simabayak. Loko ka. Nakapigpis at asog na. Makapaaros. Matinatang order ko ta. Pangan ako to yun. Logod giant. Manong name nangig ko na nga tayo lugda. Tumura dyan nga waiter. Waiter? Hotel boy. Bahabat ko met manong name titualya sa kabimangon. Tinaogak ti baso mi. Tinamanak ti pulutan. Crispy. Nagimas? Dati baso. Marlon. Another cheers. Okay. Celebraran tayo itong arabi. Agpat-pat saan nga pumano dito yung kalmat tiyempo. Sabayan tantuman ng ti Bagyo. Siyak tumuntin, ti rumabaw. Sige, magustuhan ka. Padasan ta amin nga mo mga posisyon. Marlon, kabailam. Di ka maibusan. Baka si ka nag-surrender. Nakaurnungak manin. Sige. Ipatas ta amin na posisyon. Ginundawayan mi na hindi nga panagbagyo na manong nemi. Nga ore nga ta nakapigpig sa tiya. Asog. Medala tamang nimday dyan nga hotel boy manong nemi talagang indapil na siguro tilapayag na ti bulong tirida o sa nga nangig na ti sulso ti panagas-asog ko. Ken siguro manong nemi at damanin ni suon na dita
labas te ridaw. Baka sumabay man ang tiloko. Manong nemi no Jack Mariro ken masigurado. Ni Marlon ti may kapat nga lalaki nga nagpasarak. Dedi first love ko nga nang itudak ti kinabirhen ko. Si Maro ken may katlo ni Albert ket may kapat. Ni Marlon manong kadakupan da. Dahito ti kalalaingan. Professional nga talaga na ito. Naglaing. Nakaradot amo na nga posisyon. Saan nga umlay manong. Saan ko man nga umlay ko man nga puta namin adon. Kasla nagtumar ti loko. Uno ka po nga tayo ti brandy. Tentultuloy mi ti minom manong nemi. Kamayatan nga bala-bala at mi manong nemi ti another position. Yung hindi agangay na ibusmin manong nemi ti brandy. Kayas lakayat kundi maturog. Marlon, yeah. Maturog na ba eh? Agay na nata. Ore 1 hour lang. Sige. Taringin ka to. Sige. I love you, Marlon. Abay nakasas down na yung pagkaking kati I love you. Ikaw, do you love me? Apay, di mo maibaga? Tanya ti kahit mo, ulitan tatlo ka timanin. Tanya ti kahit mo sa wen, dahito lang arabi. Saan doon nga maulit? Siyempre, andan napasamak ka na, tadak relasyon ta. Libre ak. Nabayagin nga na kami, di latest nga boyfriend ko. Katsak nga raw. Apay, naasawam? Siya asawa. Pwede mo yung baga. Di mo tinalsod. Naman, sinalsod ko kan ka. Inyawawa mo. Kaya yung baga kanda asawak, baka saan nga simurot. Diyan niya nga ro din, kabitnak lang. Para ito na ito nga nabi. Kahit mo samantangin tultuloy. Ito lang nga nabi. Kaya, dapat na nakalalain ka. Handakin ka tiragsak ko, Marlon. Okay lang. Uri no kabitnak. Kabitak lang yung tibiyang mo. Basta give me your time. Give me, uri, may mindua, hindi makalawas. Gataman din. Oo, maminsan di makalawas. Every Friday. Agdata. Ibagak to kayong gana sa din na tayo trabaho sa kunan nagsadya ti every Friday. Idid ko kayong ti cellphone number ko, ti Facebook account ko. Ha? Sige. Maturog tayo natin. Tariin nga tumantandawa. Hindi makariingak manong nemi nakiktutak. Taong matindi kaduhak. Pinanahonak nga tanda ito nga lalaki. Nital namot din manong nemi taglawlaw. Napanak di banyo manong nemi nagdibusak. Kalpasan na sinapol ko terwatek. Ti dati madlapantik, insublik, tibrak. Sak nagbado, pantalon na magaanin, insuot ko. Ti sneaker ko, na magan. Orasan ako naka-medyas. Tiramuara ko manong nemi, medyo nalawagan. Kada si babat kanya. Ag-check out kan, ma'am? Teka, duhak. Imununan nga rumwar. Nagbayad din o pagdanaga. Nawanan ito sungsung batan nyo. Abay, din na kinuray. Nadyak man na mo. Di mo la hana na iba at ikan ka na yung cellphone number na? Saan man, ma'am? Habi, ma'am. Ito yung mamot cellphone number yung boyfriend mo? Sungbatak ko, ma'am. Anong nemi? Manya ko matpampara ka magsungbat pa eh.
Ay, manong nemi, nakadadot ka puwanan ti bagyo. Imbag tanagas esen de kalsada. Ewan samat mabaling ko pagluganan. At tricycle manong nemi, ngagpamyanan, pinayapayak. Nagsardeng, papa na miss, jelaing kinunak. Intulod na ka mismo manong nemi dito'y balay, kat sinabat nak ni nanang. Ay, anak ko, nakapkapuam. Nang palabsam ti bagyo ti Rabi. Jay, trabaho ka. Dita kami pinalubusan nang gapotag bagbagyo nga rod, tao mo bagluganan. Ay, susapo. Kung namalunan niya, dinaksa na pasama kang kaanak ko. Alalala, kaksukat nga rodin. Ti para balay. Ingka palag trabaho ita. Masulitak. Baka awan trabaho at ano, lipas ti bagyo. Wanta tumulong ka mga rod iti balay. Nang bando ka. Ano ko man nakabando ka? Napuyatan na. Andiyan ko man nakapuyatan. Diyak din pinaturog ti bagyo na. Mabutbutay nga. Ano nga rod ti masa? Ano nga rod ita? Mang migatak lang nang sakto maturog. Di saan nga rod makatulong. Nakilabasita na. Digri kapsat ko. Dapat ni tatang. Alawan. Iso ko na napuyatan ka di. Maturog ka nga. Anong nemi, di makasukatak na ganda. Tsak mat makaturog. Pinararapa ko manong nemi. Ti kinalaing de dyan nga Marlon, ti romansa na kanya kitirabi. Oh, Marlon. Katsan na ka pinanawan. Ti kasting oras, at datapay lang ti hotel. Ijeta ko mga nag-order ti pamigat ta sa tanang digos. Kalpasan na. Manso kumamanin. Oh, Marlon. Tunano nga na makita ka. Abay, hindi mo yung bati, iti cellphone number mo. Kat saan ko na itad kang kati cellphone number ko. Marlon. Abay, kastoy man, titi mo paspasama kanyak. Kakaiso na. Nga damanin lalaki ti biyag ko. Nga stone ti panang paragsak na kanya. Ngin good for one night matlaan. Takunana. Italaing ko na. Imbagak pa nga nakasaganak agbaling nga other woman na. Tawari every Friday lang. Di pala'y manuwa. Nagimot mo tinda dyan nga lalaki. Di nakatakailiw. So, nantong at nangararapaapan, ti kinalaing kumet, ganang romansa keng kuwana. Marlon, napimpinas lang ko man ng sangka, dimteng iti piyak ko, no, ostimot lang, ti aramidem. May isa lang arabi, pinanawan na ko. Marlon, I need you. Because I love you, Marlon. Marlon, I need you. Marlon. Saan nga makatal na manong nemi ti dakulap ko pagkarayamak amas masahik na kinituaman sanas ko. Kasla imaginek manong nemi nga ni Marlon timang mas masahe iti tuwangaman sanas ko. Sakon to ipababa, sakon to kudan nga pirit-piritin manong nemi ti perlas, sakon to sukit-sukitin ti ruangan ti kuweba, sakon to ramas-ramasin manong, Marlon, where are you? I need you, I love you, Marlon, Diyos ko niya dahito yung paspasama kanya, agsasarili akmatin, Marlon, Marlon, Pero sumunong aldaw manon nemi simreka ko ni trabaho. Istorya, issue, may panggap ti bagyo, manong. Anak Irene, anak mati istorya, may panggap ti bagyo. Ha? Anak experience mo? Kaya siya gumamuan. Kaya na, istorya ka mo ta.
Di ba? Kanay di nga rabi, kanay di nga malam, dari ka tilugan mo. Nagpa-agawid. Ada nakaluganak nga lalaki. Ti tricycle. Okay? Saan kami nga nakadanon dyan papanami kapag adalom at tinti daw iti kalsada. Ket, apag isumit nga nabatok mi ti hotel. Hala? Nakaluganam iti tricycle nga lalaki? Nag-hotel kayo? Uwin. Ket nagpapas kami nga nagpatpat naga. Patyang mat. Tila ito may istorya mat si Kairin. Nag-istoryakan ako ng kanyak. Iti experience ko may iti bagyo na palabas. I-istoryak, di kayo matmamati. Kasi ano kuma? Nakaluganam lang? Susapo. Apay gwapo? Gwapo sika. Kakaisuod ng alablesa. Nabayagin nga wan kami kina Albert. Di Albert nga magdagdagas kang kairi nga nakakotse. Naglaing sika. Fermi nga super tikin ang laing na. Oh, naglaing. Fermi. Adumat ng tin-experience ko nga lalaki nga misong atanti ka lalaingan siya. Alright. Kat ka anong tungarat manin? Tangarot ti problema. Di na matinted ti cellphone number na. Jack matneted. Sa mesa. Nakasaganak agbali nga kirida ko nakit. Di mataguni. Anya? Ada asawa na? Ada. Ay, sasapo ya. Dahil talag, nagsikog ka. Ha? $100. Dual daw ita nga sanang nagtumar. Ay, nagtumarak. Naladaw na. Eh, wala nga, itamad lang man nga makipagseksak. Pero ka, mo dati tumtumarik dito yun, nabatak sa diabalay. Inaggumatak, babaya amon. O, lata servina, no, talagang makaala ka. Bulan, 2 bulan, manong name. Ganay, Jack mata na matatngan manong, Diyos ko. Nakahalat sa ngagpaiso. Matagak manong name iti pang pregnancy test tube. At talaga nga positive. Diyos ko, ay, Diyos ko, ano pa nga. Anak nga, hindi nga lalaki. Isupit pa nagsikog ko. Ano na ito yan? Oh, Diyos ko, anya na ito nga problema. Inyuman ko manong name ni Tessie. Nga best friend ko kin katrabaho. Ket grasya na ita. Api ko magyaman ka. Api ko magyaman na. Aganak ang balasang, anyat mo, pagkagasgasat mo ito anak mo. Anyang orat kayat mo, nagbasol ka kinapod Diyos. Nagbasol ka na nga din, adam tek basol. Niyamat din dati nga gasat ko. Ay, Diyos ko. Ti may kapat nga lalaki ti biyag ko nga may salay nga rabi. Isupit na kasikugan niya. Kat di dado, madilakbad na sikugan. Anong nemi nadlawan ni nanang ti kasasaad ko? Ay, Ren. Nanang. Pag pinustaan ta, ang dadagsan ka. Pagkunan nyo, apo ay, jakad madlaw, nagpadpadasak na kita. Nagdadagsan ka? Unang, sino? Di ba, awan, ti boyfriend mo na ya, kalpas nga nagsina kay Rajang Albert? Di bagyo. Ano nga bagyo? Saan nagpepeso na nga, imyang kami di pagtrabaho. Anya? Anda nakaluganak ng lalaking iti-tricycle. Kahit kapatasaan matan nga makalasat, tilugan iti kalsada. Naipatang kami mati hotel. Iti hotel, nagpatnag kami dyan. Anya! Ay, susabo. Nakaluganam lang ang lalaki, impay mo ti amin mo?
Gwapo mo sa may iliwak. Jesus, sapo, yakitam ka lang tibunga na dyan nga bagyo. Ay, naapo. Kaya na itan. Naibaga mo ka na dyan nga lalaki. Di makadakas ka dyan na alat cellphone number na. Diyak mo naitad kang kuwalit cellphone number ko. Naturog kami kaya hindi makaringak, awanin ni Suna. Pinanawan na ko nan. Sa may isa, nagdaasawa na. Anya! Ay, susapo po na ikamate na rin. Ay, nakaaramid ka ti pa kay babay ng ti pamilya atayo. Adan inem nga bulan ti sikog ko idaglibak manong. Wen, maudi deta nga aldaw ko. So insapsapak pagid di manong nemi ti rimuar at nagawid akon sa diabalay. Bagata pinalubusan nak pa lang nagbaling nga sales lady kit masikog. Naseksiak ka no nga masikog. Ay, pangururay tilugan ko nga tricycle manong nemi di pagamunta dagsar nga kutse di sangwanan. Pwede ta makitak no sino manong nemi nakigtutak. Marlon? Kumusta ka na, Irene? Okay ka? Ninlugat ng tiri daw. Lugan kan? Itulad ka niya balayo. Alam mo kan? Kan? Naglugan akong mano. Mano ang bulan na itan. Lagin namin. Digit kahit ng asawan nga siya. Kuna, pisika. Yung di mo kahit nga nugutan. Ako maraming ko. Kinunak ba nung name kabayatan ng nagpapamyanan ti kotse? Manong name inkurbana iti hotel nga naghotelan mi idi. Uy, pangimana, saan mo ito nagbagbagyo ah? Apingan sa mong itaros niya. Dito ito may lang ang salita. Manong name, tinakalukat nga ri daw sa jet ng isarkan na ti kotse. Megan, natigit mo asawan. Loko ka. Rumag mo nang agsibog ta. Awan sa Servina, dilak na may kasar. Tanda mo't asawam. Oras saan ka may kasar? Suportaran ka. Suportaran tanak mo. Di anak ta. Apay nga takalaeng. Apay katawa ka. Apay kakitin. Dumsakan. Tagsibog ta. Umaykan. Di ka di mailiw ka niya? Aman mailiw kang ka. When manong name ura dakkel hindi tiyan ko. Naliing nga talaga manong name ni Marlon. At adda manong name nga kaburiri akti posisyon. Tapno saan ka nung mapandagahan na tapnohan na ka nung mapandagan ti sikog ko. Nabimbindas ka nung manong name nagburiri aklatan dug posisyon ko na. Oh, Marlon. Oh, Marlon. Marlon. Yan sa miunay manong nemi akinado, tamang kanunong maapektaran di anak ko. Kumalahin ti namintlo. Napnegan ni baby, di pa nang sibugta. Marlon, napag yung pinanawa naklatan. Pasyensya kan, ada emergency, natawag ka niya. Ako magaling nga nakarid nga layos. Nagpindas ti balay miya. Ngayon na itayok ka din, duwa nga galba, ti balay mi. Kadi, nasugat pa di inauding anak ko eh. So nga tartaray ko ito ospital. Kit kumusta matitan? Okay na. Kumusta kayo matian ti asawa? Okay akong problema mi. Mamon ng tungata. Nadaputot mo sa bari. Mamon ah. Tao mo ti palimin nga di lumtaw. Sigano kante may katlong. Nga? Nadaputot ko.
Jesus, naglaing kagayam, nagloko ka. At anang arot kat mayat kayo mayat. Kasi ano kumahal nga agad kayo namin, gwapo ka, naglaing ka. And I love you, Marlon. Kung nakidikan ka, nakasagahan ka, baling nga other woman mo. Diyak kumakayat. Gam ka buta ta sungsung bata kang ka. So nga, okay. Okay. Mo bayan ti anak ta? Suportaran ka? Ha? Idid ko amin nakasapulan. Agyaman ak, Marlon. Agyaman ak. Kat no pa'y may saak laeng nga kirida manunemi disgrasyada. Yung naragsakak. Agsipod ta sanmat asuman sardeng manunemi ni Marlon nga magsusuportar kanya kada kaming agina. Nagbali na makaiayo kada tatang gininanang ti apo ko na kanya. Talon tawen manunemi ni EJ nga anak ko. Lalaking manunemi ti anak mi kini Marlon. Kada Friday manunemi nga umay nagsukunin ni Marlon dito pagtrabahuak. Ket agawit kami dito balay, ket kalpasan da ita, kasta ko nitaragsak ti anak ko, taadda ti amana. Nukasta nga malpasan nga mangan kami, sumarik kang 20 kwarto na matulog tumaten ni EJ Manong. Ket da ita, agpapas kan tumanin tiragsak kini Marlo, saan tumitla agawid. Umiyan kan, saan nga mabalin, gawid ako. Kada biyernes laing. Ay, adalagit ti kundaway ko oras ang biyernes, okay? Umay kay sarungkaran. Umay ko sarungkaran ti anak ta. Sarungkaran kami. Palakpakin kami. Kahit kung agadi ni AJ. Oh, sigurado ka? Oo. Kahit kumiti babaeng anak. Sige, hindi, okay. Kabay lang kayo suportaran. Ngayon ti agdama manunemi awang peti ading ni EJ. Idin to taliman titawan na. Nitultuloy ti relasyon mi kaniya Marlon manunemi. Awang mati nagririri. Iso na lang tatalaga nagtalinay adak nga kirida. Naganak abalasang ken makikamalala. Pakadayawag lang manong nemi o iwandak tinapatag ket naragsak kaming akina at saan na kami nga baybayan ni Marlon. Daytoy manong nemi di pakasalita ket may sa napigsa nga bagyo dimteng ni Marlon iti biyag ko nga iso ti na magbalin kaniyak nga other woman. Daytoy di pakasalita kagaman naklaon iti anos mo nga nang ibasa ket sabi ko nga dapat ni bati na nga adal wano balaag kada kiti patak nga di mga kinagbuya. More power to your program manong. And God bless. Tuyag yaman nga pagkaya mo, Irene. Irene, thank you pa nagsurat.